Bibilin mo, te. May naka-vlog ka. Naka-vlog. Luto ang aking wife. Yes. Anong lulutuin mo? Huh? Nag-iwa siya ng bawang. Lutuin mo. Nag-iwa siya ng bawang. Andito sa loob. Ito siya ng repolyo na may itlog na may lalagyan niya ng oyster. Ayan, simple lang. Ayan, nanonood siya at nagkakape kami. Bahaw! Kape tayo. Oh, ba't sabi ko? Sabi mo kutungan din kita. Ayan, okay na yung bawang natin. At oyster. Dalawang itlog. Yan natin yung kanin. Yan, marami na naman ang magtitibag. Kape muna tayo, kape. Sugar. Iba ito. Kami pinapagwala ng bahay doon. Napahinto niya. Ang kagaling. Mantika. Bawang. Sibuyas palay. Pasok! Wow, very nice. Sarap.